Kining akong jamming karon mga matters. Ako ning kaagi bayan atong naglibor pa ko. Naingon to mga matters. Karon nag-uman-uman ako ta karon kay tuloy-tuloy na gini ang akong pagbuhat og video. Karon mga matters, nagpasalamat ko gihapon sa inyo sa kanunay ninyong pagsuporta o pag-uban sa ako ang video, ilabi na sa pag-subscribe, sa pag-follow o bago sugod, magpasalamat ako sa akong sponsor. Ilabi na sa akong sinina karon sa Pubo. O dito ko niya, di ko masuot karon. O ilabi na sa Nike. Magpasalamat ako sa Nike kay ano man ang Nike. Nakasuot ko sinilas. Ilabi na mga matters kay pigado man, ginawat niya po ako sponsor ng relo Q&Q. O ilabi na sa kanunay nga nag-ubag na ko ang Tide kay mao yun ay number 1 sponsor ko ng Tide, diba? Tide, kung imposible paputiin Tide ang gamitin na ako istorya na mga kamatters bayan sa Tide. O kini siya mga kamatters, hambing kini siya mga jamming ni siya mga kamatters. O karon mga kamatters, bago ta mo sugod sa akong sticker karon, mo knock-knock sa ta. Knock-knock! Who's there? Face shield. Face shield, ho? Ang sarap sanang magkaroon ng sapatos na lumilipad. Face shield. Kutsi ni Batman. Ay, importante nga na yung face shield. Huwag nila ako ito mga itong manak na mga kamatters. Huwag karong diretso ito mga kamatters. Kining akong jamming karong mga kamatters. Ako ning kaagi bayan atong naglibor pa ko. Kay libor mo ko sa sport kanang libor og isda ba. Kung sab nang libor ko kasi siyempre kadlawon man mo kon mga kamatters, kadlawon man gid mo. Kadlawon man mo biyahe kay siyempre basta kadlawon may ID sa sport sa una ato nya. Kinahanglan nga sulod mo sa sport, kadlawon pa, wala problema kay kadlawon pa man niya. Sa una, di pa magastrito, basta kadlawon na kanya, upang may ID. Kaya kay nung naman mo mga kamatters na ito, istorya sa unang mga kamatters ni Maria Labo. Sus, basta grabing kulpa yun ako itong istorya mga kamatters kay samtang sakay ko nung para ko one jeep. Siyempre, kadlawon pa ko, nasayo kay kunigikan. Alas 3 pa sa kadlawon. Siyempre, migaw pag ng jeep, kaya wapay yung kayo pasahero na, ito sakay ko. Tapos tingnan ko ito sa kanto mga matters na alam ko kasabay nga. Bae ba niya? Wapa yung kayo sagid, wapa niya. Puro ba niya kaitom ba? Wala lang ito kayo. Lingi mo nagkadali, paglingi, mga tos kita yun ako itong istorya, diba? Pagtungi ko na marilabo mo na iuwat daw dito. Oh my God. Nah, wala nagbuto-buto na akong dugan mga kamatters. Ako nagpupurog ako sa kulba kay patay. Kabuhaan ni karon. Kasi pauna ni. Magtungag, pagkabot pisport. Para ko eh. Galing ka wala kong sakit kita kulba kay duha na ko niya ikatulungan driver. Ito nga, naog ko. Naog na ko karon. Wala kong sa kulbaan ako. Ito habo pisport niya kaya ang habo ato pertindagan naman sa isda nga mong habo ato mo ito nga nagabian mi. Bawman may kapwa, mga alas 10 ya, siyempre maglimpyo pa, liring pa man. Ito nga alas 12 na kung kauli. Alas 12 na sa gabi eh. Ito nga, naman na may jeep, kay gabi naman, ito na yung tricycle nga, kan? Para na sa tricycle karon. Siyempre sa likod kung sakay. Mas komportable mga sa likod sakyan. Alam ko mga kamatters nga, uli na ko. Nakon kauban ko babae. Nakaputi na. Karon nakaputi. Sus, ano ko siyang gyapon mga kamatters. Talaga po naiuwat gyapon diri. Wala kanaugon ako ko. Basta di ko pa lagi pa sa kanya banda sa may banualan. Murag kanaugon ko ba? Murag kapalahon ko sa sikul ba? Patay pati kapuya gud ako kakapoy na wala kay tugi sa gula sa kulba. Basta ana gud tayo na pati ng kulbaan ako nya kay katong kuan ko balunga hatong uli ito nya. Siyempre na ko tuda tong pagpara pa lang ako sa jeep na siya daan dito. Ya, atong sa buntag pa lang ya, kapag gabi eh. Di ko tungon nagkasabay ni. Tay diyan mi banda sa may San Miguel. Di ko kwanta yun kay mo dali yung paminaw kurba ba.
wadyo ko kaabot na, wadyo ko kagwanta na, naabot bidas may timbato na banda. Hapit na mo kumnaw, kaya diyan mo kumnaw dahil sa may kantuhan natin. Katubalon to. Sus ka, wadyo ko kagwanta, tahanan yung tubig ako bisa ni kuwit. Nang, pwede ko kung tahanan lang. Diba ikaw mo itong masakay galing ng kadlaw na, no? Ano ka ito? Lingin na ito. Odong ako nga naman. Di ba nakaito mga ganang kadlaw nang? Karoon lang yun ang nakaputi lang ganang. Kung sige ito ba so, iinar ko. Ay, kung imposible paputiin, tight ang gamitin. Basta kay kamatis kita siya. Tight pa rin kita yung ginagamit. Kaya lang ko ito mga kung sugilan ng mga kamatis. Hindi ko mawala ang imong kakulba o hindi mo siyang masugatan. Kaya lang ko ito ba kung mga dyan mga others. Dahil nga salamat. Panawa na po ito sa video na mo. Thank you.